Init. Ayun, lutong-luto. Ayos mga kabili. So yun, makulay na buhay mga kabili. Yun, shoutout sa lahat. Yun, good morning po. Mga kabili. So nasa bayan tayo ngayon. Good morning po mga kabili. Pick up ng karne. Tayo ng karne. May event tayo ngayon sa San Juan, San Juan Gagua, San Juan Mexico. Batangas. San Juan Batangas. Ano nga? Guagua po. Gagua. Ayan, paminudo. Hey, Johnny kasama natin. Oo. Sorry po mga kabili. Mga kabili. Thank you. Thank you. Okay mga Beli, habang ginagayak, bilhin muna tayo ng gulay. Yan, gulay naman, gulay. Pares. Gulay. Sobra. Sobra sa 2 kilo. Johnny. Flower. Ayan, tapos na tayo sa gulay, sa karne ulit. Acho kan eh, kayak ka. Iya Johnny. Opo. Bye mga Beli, okay na tayo? Thank you po. Matakal salamat. Thanks. Tol, thank you na. Amin na yung iba, Paul. Strawberry. Yan mga Beli, nasa sasakyan na tayo. Kaya boy. So mga kabili, dahil na po tayo papuntang Guagua, San Juan. Yan, happy birthday nga po pala kay Tita Gemma. Thank you po. Abo, salamat po. Yapi po ito tang kaya na. Talagyan. May niya ka kami mag-kitchen. Oh, may kaya pong gasol kaya ito. Bal. Hello mga kabili. Bubuhat na. Yan ako, fish pan. Fish pan. Panyan. So mga kabili, hanap tayong pwedeng pwesto para magluto. Diretso daw po pag
bumangga, yun na yun. Yun na yung kusina. David Camp. So ito po yung kusina sinasabi nila. Ganda dito mga belly. Presko. Welcome David Camp. So ito po yung ano, yung event place. Tapos may swimming pool. Ayan, function hall. Tapos kwarto. Tapos swimming pool. Ayan, maraming dahon. Ayan. Hey, ayos, ganda. Sarap maganda mag-relax. So yun mga belly, nandito na tayo sa Sasmuan, Pampanga. So dito sa Camp David, doon po ginawa yung 40 days ni Nanay Apong Teddy. So nandito yung tarpaulin mga belly. Teodora Simon Roncal. So mga belly, 40 days to. So mamaya early dinner, mga 6 PM ang setup natin. Time check tayo alas 12 ng umaga, ng tanghali mga belly. Camp David. So mga belly, lagi ng lugar dito. Tapos yung pinaka likod na ito is pispan. Meron daw tilapia and hipon. Sa mga belly, hindi makapasok yung sasakyan doon sa dulo. Sa dulo ang event place. Kaya dito na lang kami nagluto. So may tubig naman, may kalan. So kompleto tayo sa setup. So dito na lang. Tapos yun na, dadali na lang doon. So mga belly, ito yung pispan sa likod. Tapos yung mga cottage nila, yan, nakaang sa pispan. So dito pwede mag-rent. Yan o. Ito yung mga cottage mga belly, hanggang doon sa dulo. Dami siguro laman na isda nito mga belly. Yun, may mga ipon, tilapia. So maliit pala yung kitchen dito. Hindi rin kami obra magluto dito. Hello po. Opo. Opo. Karena mo po naman pundanom eh. Welcome to Camp David.
Ganda ng view. Tahimik. Pwede mag-camping. Ayos mga Beli. Ganda ng lugar mga Beli. So gusto nila magluto kami doon sa kitchen, kaya lang napakaliit ng kitchen mga Beli. Pang ano lang, pang personal lang yung kitchen. Okay mga Beli. So mag-ready lang tayo para mapagluto na tayo. Ba nga ni try ako niya. Ali, kapit na kay roast beef. Yun ako na. Okay mga Beli, magagayak muna tayo. Thank you. Ay mga kabeli, magmamarin tayo ng lechon belly. So meron tayong asin dito mga kabeli. Imas-imasin lang natin to. Tapos meron tayong black pepper. Tapos toyo. Konting-konting toyo lang mga kabeli. Yan, para magkakulay lang yung ano. Gumanda yung kulay. Ayan po. Tapos pag wala kaming, ang tawag doon? Tanlad. Pag walang tanlad mga kabeli, ito yung gamit ko, itong rosemary. So mga kabeli, lalagyan natin ng leeks to, bawang, tawagin na yan. Lalagyan mo na yung bawang. Yung bumagsak. Ito yung bawang natin mga kabeli. Tapos leeks. Tapos i-roll ko na mga kabeli, lalagyan natin sa turbo. Thank you. Yun. Dito. Gulay. Johnny. Yes. Yeah. So mga Beli, start na tayo. So yun, mayroon dalawang karne ng baboy sa harapan natin. So yun, pakita mo si ate. Shout out po ate. Hello po. Hello po. So mga Beli, pork menudo. Tapos ito yung asadong matwa. Wow, So, ang sarap. Masyadong matuwa. So yung asadong matwa mga Beli, binubutas ko siya para pumasok yung ingredients. So i-marinate natin to in 2 to 3 hours bago natin pakuluan. So dapat nito i-overnight sa freezer, sa chiller. Kaya lang, wala tayong oras para On the doon sa ganon. On the spot, at least meron siyang 2 hours to 3 hours nakababad sa marinate, ima-marinate natin. So ito, ginagamitan ng sariwang kamatis. Tapos pakukuluan ng low fire hanggang sa lumambot yung karne natin, piprituhin natin. Yun ang proseso nito mga Beli. So maraming klase rin ng pagluluto ng asadong matwa. Yung iba hindi na piniprito, direkta na lang, pinakukuluan hanggang sa lumambot, i-slice. Pero obligado, ang purpose nito, bakit natin tinutusok yung Karne. karne ng baboy? Para? Pumasok yung lasa. Yun. Yung iba naman mga Beli, ginagamitan lang ng tinidor. Yun ang pinangtutusok nila ng ganon. So tayo dahil marami ito lulutuin natin, nasa 10 kilo to. So obligado. Kutsilyo na, basta matulis. Mabilis. Para? Mabilis po mga Beli. Yun. So ang ganda ng background natin mga Beli, ano? Ito po fish pan. Napakalaki. Fish pan. Okay, so yan mga Beli, mamarinate ko muna yung ano natin pala. Yung pork Dito menudo. tayo sa pork menudo, marinate. Toyo. Sibuyas. Bawang. Paminta. Ay, tanggalin mo nga yung mga nakabandaritos dyan. Laurel.
Lagyan natin ng bawang dyan, Paul. Sige po. Yan. Ayos yan. Paul, parang baligtad. Lipat mo to dito sa kabila. Lipat. Hindi, ito kami na. Tigisa tayo. Okay, lipat mo sa kabila. Yan, para hindi tayo Yun. nahihirapan. Diba? So mga belly, meron tayo lulutuin na 6 kilos pork ribs, spicy. Saka pancit mix, 2 kilo. Carbonara, 2 kilo. Roast beef, 5 kilo. Menudo, 8 kilo. 8 kilong menudo. 6 na kilong beef stir fry. And then lechon belly, 10 kilo. Diba? Cordon bleu, 6 na kilo. So 10 po tayo ngayon mga belly. Chicken pastel. Hindi na Yan, banggit. chicken pastel, hindi pa nababanggit. Hindi pa po. Shoutout kay Ma'am Ruth Enriquez. Yun. So kay Ma'am Ruth mga belly, pangalawas yung event na natin sa kanya. Dati, doon sa bahay niya sa Pandakagi. Pandakagi. So ito, okasyon ng nanay niya, 40 days. Okay mga belly, tatakpan muna natin to. So balik tayo dito sa asadong matwa. So tatapusin ko muna ito sugayin, tapos marinate natin to. Thank you. Yeah. So yung mga belly, tapos na natin tinusok-tusok yung mga karne ng baboy. So ganyan po talaga kalalaki yung tipak na ito. So marinate na natin. So bawang, sibuyas, lagay tayong laurel mga belly. Kamatis. So yung kamatis mga belly, iniwan natin na maliliit. Black paminta. Yun. Asin. Toyo. So mga belly, mamarinate natin to. Gaya na sabi ko kanina, in 2 hours. okay, pakita mo cameraman. Sa mga belly, marami din klaseng pagtitimpla na ito. Yung iba naglalagay ng tomato ketchup dito, star margarine. Yun, so ito yung gamit natin. Siguro ito mga belly, mag-add lang ako rito tomato sauce mamaya. Pag yung pinakukuluan na natin, pinalalambutan na natin. Pero dahil minamarinate muna natin, so Toyo ganito na muna muna. yung marination natin. Okay, baba muna natin to, Paul. Hindi po. Okay mga belly, thank you. Okay. So mga belly, ito na yung pang-pork menudo natin. So inano na natin, pinakuluan. So minarinate natin kanina to, and then yun na, Sa low fire. low fire. Pero yung ano natin mga belly, mechadong matwa. Asadong matwa? Asadong matwa. Alam ko mechadong matwa yun eh, asadong matwa. Asado po no tita. Asado. So ito na yung pork. Pork liver. So yung pork liver natin sa minuto, binabad natin sa, Suka. di ba sa toyo? Hindi po pwede. Okay, Magiging na maalat. tayo. So mga belly, habang busy pa rin yung team natin, naggagayak ng mga kailangan natin tayo dito. Magluluto na. Magluluto na tayo ng pakonti-konti. Chicken manok. Yun. Para sa chicken pastel. So yan mga belly, butter, bawang sibuyas, ginisa ko na. Yan, sabay na natin itong carrots nito mga belly para madaling Sabay na maluto. sabay ng maluto. Dam, babad nyo sa tubig to. Manangingit na. Lalagyan na natin ng timpla, cameraman. Sige po. Para magkalaso na. So, black paminta. Yun. Ito mga belly, rock salt. Ano ba? Ayos na yung mga belly.
Okay mga belly, tatakpan muna natin to. So ang palatandaan natin dito, pag malambot na yung carrot, saka yung manok, malambot na rin yung chicken. Chicken, manok. Kung malambot na yung carrots, patatas. Yun, malambot na rin yung chicken, manok natin. So yung pork minuto mga belly, pag medyo malambot na po yung karne na ito, pwede na natin igisa para mabawasan na ng konti yung ating lulutuin. So ngayon, 10 minuto tayo ngayon. 10 putahe pala. 10 putahe. Yun. So lahat ng ano? Lahat po on the spot. Hindi, lahat naman. So ayan mga belly, maraming salamat po sa mga yan, bali start ng 26 hanggang 28 tata, meron naka-reserve sa farm. Maraming salamat po Yun, sa mga bibisita sa farm. So magla-lunch lang doon, yung iba meron mag-stay, yung iba magla-lunch lang po. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you po. Dam, tayo ko ating tubig dam, natutuyuan ka. Okay mga belly, balikan natin to. So lalagyan lang natin ng konting tubig para wag lang matuyuan. Naninikit po sa ilalim. Thank you. Yeah. Okay mga belly, piprituin na natin itong asadong matwa. So belly, lahat nung minarinate natin, so dadaan po dito, piprituin natin. Tapos pag na golden brown, babalik natin doon sa pinagmarinate, pakukuluan natin in low fire. Siguro makukuha natin ng isa't kalating oras to para lumambot yung karne. Okay. So yung mga belly, okay na yung ano natin. Chicken pastel. Chicken pastel, so red bell, At green bell. green bell and red bell. Saka, Sausage. dam, lagyan mo lahat yan. Triple mushroom. Gatas na ibab. At nestle cream. Dagdag tayo ng paminta. Paminta. White, White sugar. ano ba? Chicken powder. Chicken powder. Tutukan mo, cameraman. So mga belly, itong linuluto natin na to, kayang pakainin to hanggang 150 person. Okay, pakuluan natin to, tapos titikman na natin mga belly. Ayos! Ayos. Ayos, sabi ni Apong Fred. Okay mga belly, titikman na natin chicken pastel. Yun. Kulang lalat. Kulang sa Kasuhan. Kulang sa tamis. salat. Matabang mga belly. Chicken. Chicken powder mga kabeli. Chicken manok. Chicken manok. Sabi ni Adam. Pambagsak dam.
So mga belo, ito na yung pampalapot. So lalaputan na natin yung chicken pastel natin. So okay na yung lasa nito. Konting lapot lang, konting alat, ang kinapos tayo. Okay mga belo, mag-i-start na tayo. Plating na tayo, Dam. Yun. So time check, 3 ano? 3 PM 3:20. Tama ba? 3:20, di ba late yun? Yeah, Beli, salamat. Thank you. Keso, Dam. Chicken pastel. Yun, Pasko, ban. Pasko. Hey. Tama, Beli, okay na tukan na natin. Asadong matwa. Asadong matwa, lagyan natin ng tomato sauce. Lagyan tayo ng paminta, mga Beli. So dito, mga Beli, iloloper na natin to. Abutin to ng 1 oras. Nakaloper yung kalan natin. Yun. Asadong, Matwa. ba't ba tinawag na matwa? Baka ano po, ganyan yung recipe ng mga matanda. Matandang. Mga nagluluto. So mamaya, mga Beli, habang pinakukuluan to, hinahalo natin para umakit po yung ingredients. Kasi konti lang po yung tubig nito. So yun, hanggang sa lumapot na to. Hanggang sa makuha na natin gusto nating lambot. Makuha na natin gusto nating sarap. Yun. Pasok na. Low fire. Sino yun? Okay, ayos mga Beli. Pork menudo na tayo. Thank you. Yeah. Okay, pork menudo. Gulay. Johnny, isang bagsak. Yun. O, daming. Pagkita mo na ngayon. Ayaw. Pag Christmas party lang daw mga Beli. Okay mga Beli. Mga Beli, may konting tigas yung baboy natin. So pwede na natin sabay dito, Poy. Wait lang, Poy. Gisa ko lang yung bawang sibuyas natin. Bawang. Sibuyas. Okay, papupulayin ko lang yung bawang sibuyas. Mga Beli, balikan natin after 5 minutes. 5 minutes. Okay. Mga Beli, okay na yung ating patatas, saka carrot, saka yung bawang sibuyas. Ito na yun. Sige po, ilagay. Lalagyan na natin yung ating pork minuto, mga kabeli. Ito na po. Hotdog. So sa pagluluto, mga Beli, kailangan nandyan yung pagmamahal mo. Pag hindi mo mahal yan, Di masarap. ano? Tatampo yan, mga kabeli. Magtatampo. Niluluto mo. Toyo! Nagdagdag tayo ng toyo, mga Beli. Black pepper. Lagay na natin to, tomato sauce. Sa 1 kilo na to, binawasan natin ng konti, mga Beli. Binawasan natin. Red! Red bell. Green bell. Pagkita mo, cameraman. Green tea. So mga Beli, may green peas dito lalagay natin para maganda yung kulay ng ating minuto. Butag yun dan. Okay, ito na yung pinagpa. Yun. Marination, mga Beli. Lagyan mo ng konting tubig yan, sayang yung nandiyan po. 7 ligo. Ito. Alright. Lalagyan natin yung pinaganan. Green. Green peas. Ah, Okay, lagay mo.
Kaya? Sa mga belly, nandun yung sarap eh. Sa ganung katas eh. Tutukan mo camera ngayon. Ayos mga kabeli. Ano ka ayos, Jaboy? Ayos na. Ayos. Tambagsa mo na, Jaboy. So yun mga belly, maraming salamat sa nanood ng Christmas party namin. Sana po napasaya namin kayo. Sana napasaya ko sa sayaw namin. Konting tubig, hintayin natin lumambot. So mga kabili, yung Christmas party, doon niyo po makikita bumabagsak si Kuya Dam. Yun, thank you po. Thank you. Danom-dam na. Pansit mix. Okay, bawang sibuyas mga belly. Tanga ka. Jepoy. Ano po? Ay, batiin natin ang happy birthday si Tita Ate Gemma. Musli. Yan, Ate Gemma Musli, happy birthday sa iyo. Happy birthday, Ate Gemma. Happy birthday, Ate Gemma. Yun. Happy birthday. Sa'yo ang pulutan. Sa akin ang pulutan. Ka-birthday niyo po pala si Tres. Nauna lang ng isang araw. 18. Yun, chicken breast. Shout out, o nanay. Chicken breast mga beli. So, Chicken liver. mga beli, lulutuin muna natin itong ating chicken liver saka Chicken breast. chicken breast. So, lagyan natin ng konti seasoning para may konti lasa na to. Black paminta. Tan. Konting danom. Para Hindi hindi masunog. manikit. Okay, takpan natin. Balikan natin after 10 minutes. 30 years. Dito tayo, Paul. Oh, sige. Ito na yung 4 minuto. Bumubukal na. So ito mga belly, konti pa to. Hey, thank you. Sige. Okay mga belly, ito na yung ating para sa pansit. So meron tayong extra rito si O Nanay. O Nanay, isang bagsak. Walang dami. Mga belly, tinaloko ako. Carrots. Shoutout po na yung asawa mo. Shoutout po yung asawa mo. Shout out Joseph Luna. I love you ka mo. Dali, dali. I love you. Sino pa na I love you? So mga belly, stop sila rito. Ayan. So ayan ha. Baguio beans. Mga belly, lagay tayong konti celery. So yung kalahati na ito, linalagay natin sa pinaka pansit. So yung pansit natin is 2 kilos mga belly. Yun. Sa 2 kilo, marami na yun. So mga belly, sa ano kasi sa handaan ng pansit, parating naiiwan yan. Bibira lang yung kumukuha ng pansit, lalo na sa catering. So ito na yung pork, minuto natin. Hindi na. Tinutulungan kami maglinis. Okay, plating na to. So titikman muna natin. Nasaan si Jepoy? Tikman natin mga kabeli. Nyama na boy. Ayos mga kabeli. Masarap. Okay mga Beli, nachamba na naman po ni Kabeli ang menudo. Yun. Kanyama na. Kanyama na talaga. Lasa yung kay. Lasa yung Jano po. Bale. Okay mga Beli, mga lutong bale dito sa Kapampangan. Lutong bale is luto sa bahay. Plating.
Ludo mga kabeli. Yun, Pasko na. Patutok. Okay mga bene, ito na yung pagkulay natin. Okay, lantayin muna natin ng konti yung Repolyo. repolyo. Takpan muna natin. Dito tayo sa minuto uli. Yun, tuloy ulit. Ito mo yung 5-6. Kapag pinakit kang bundok, yasino. O, yung nakita ka mong sa bundok karaya. May kanta yun eh. Bundok Karayat. Kanta yung mga dyan, boy. Hindi ko po kabisado yung kanta ng ano. Yung Bundok Karayat. Ano na ito, man? Kaya na kay Totoy Balas. Oyster sauce. Si Johnny, alam yun. Johnny, kantayin mo nga yung kanta ng Arayat. Diba? Sibuling Arayat. Karaya. Bakit yun? Yan. Chicken powder. Kakanta. Rayot, ulong dagat na rin lang paglikot wipa. Sabyan mo kang mabu, yaku ijapite. Ano pinag- Bumubulong. Beli ko din toyo. Brown. White White sugar. sugar. Black paminta. Yung chicken powder yan. Meron ng chicken powder. Yung ano, yung kanton yun. Yan dyan na lagay sa kanila. Wala sila lalagyan. Okay lang. Yun nga. Sige, mainit na. Yung bihon. Kanto, Yung sabay kanton. na. Oh. Ano yan, boy? Kanton mga kabili. Ton. Di ba pwedeng spaghetti rito, boy? Ay, hindi pwede. Pang ano yan. Pang... Spaghetti. Pang jampol yun. Spaghetti. Yun, pancit mix. Okay, mga bene, yan lang natin matuna. Lumubog yung Pancit canton. pansit canton. Tapos yung naka, ano na tayo. Okay, takip. Nakailan na tayo? Tatlo. Tatlo, Pangapat yung pangatlo. lechon belly. Kaya mga kabili, okay na po yung ating pansit. Yan, naninikit na po. Hinahan natin. Titikman na ni Johnny. Johnny, tikman naman. Ah, tikman. Tikman natin. Opo. Ito mga katili, tikman natin kung ano naman. Abulin ko muna, masok. Sabi mo ito to ah. Opo. Ah. Yaman. Totoo. Masarap. Opo. Opo. Yan. Nabusap. Ayos na lang mga kabili. Kay Johnny, ayos na po. Ibig sabihin masarap na po yan. Nagsasabi naman ng totoo to. Kita mo ito po. Dua, pangalo yun eh. Okay na very. Pancit. Sit. So ito po pala si Nana yung ano po sa 40 days po. Felix. Yan, carbonara na lang tayo. Yun. Spiced mushroom. Ano po na bacon at saka ham. Bacon and ham. Red bell and Green bell. Sa kabila. Nagawa ng ano. Cordon bleu.
Yung mga pinigigisa ko lang to, tapos kukuha lang tayo pang toppings para may pang-design tayo sa taas ng Carbonara. Thank you. thank you. Okay. Okay mga belly, chicken powder para may lasa lang yung ano natin. So, mga belly, ito na yung patatapis natin sa taas. Yun. Nestle cream. Nagugulat ka. Liwanag sa likod. So mga belly, ang gamit nating pasta is yung pang-spaghetti. Wala tayo nabili ng flat noodles na belly. Yan diba, ando na mo yan. Ibab. Bap. So dalawa lang yung pampalasa nito. Chicken Chicken powder. powder, saka pepper. Yun. Black, paminta. Sambak, sakbon. Papawagsag yung pasta. Kaya mga belly, pakukuluan ko lang ito. Tapos titikman natin, mimix na natin yung pasta nito. Thank you. Kaya mga belly, titikman na natin yung sauce. Sauce ng Carbonara. carbonara. Carbonara natin is gamit natin yung spaghetti noodles. Pasta. Pwede. Pasta. Pasta. So yun mga belly, medyo nakachamba na naman tayo sa lasa nito. Okay. Pwede na ilagay yung pasta ban. Kira ban. So bagsak mo na po eh. Wala, may lahayo ka na. Medyo napagod sa Christmas party. Mauubos sa Christmas party natin mga belly. Gusto yung sayo ko na mga kabili. Sayaw. Okay, lagay mo. Camera ay... Machiman. Itabi mo muna yan, baka kapusin tayo sa sauce. Okay, plating na to mga belly. Thank you. Mga belly, pork ribs na tayo. Oyster sauce. So mga belly, dapat ito garlic, spicy. Spicy. Pork ribs. So mga belly na iba. So pinagawa na lang sweet chili. Pork ribs. Spare ribs. Sukal. Black pepper. So lagyan lang natin ng konti sili mga belly. Okay, mimix na natin tong Yung pritong baboy. Yung ribs mga belly. Yes.
Ribs, mga kabeli. Asan luto yan? Masyadong matwa. Asadong matwa. Masyadong matanda. Ngayon mga beli, sa steel fry na tayo, beef steel fry. So dumarating na yung mga bisita. Yan po. May pa yung gulay. Yan yung baka mga kabili. Black pepper. Ito yung powder. Ito ang mga cameraman. Yun o. Sarap mga kabili. So piprituhin lang natin to. Balikan mamaya. So yung baka mga beli, may timpla na yun. Nilagyan natin ng konting Salt and pepper at saka salt and pepper. So pinalambutan, obligado palambutan po sa ano dahil hindi tenderloin yung gamit natin baka ngayon. liquid seasoning. Okay mga beli, tikman natin. Ayos. Sarap na. Hey, plating. So ayun mga beli, tapos na tayo magluto. So gagawa na lang tayo ng sauce nung cordon bleu saka yung Roast beef. roast beef. So ulit yung belly okay na rin. So nakasampu na tayo. Ayos, so mga belly, time check 5:15. 5:15. So yan mga belly, dumadami na po yung mga bisita. Thank you. Init. Yun, lutong-luto. Ayos mga kabili. Lechon belly. Belly. Takmal ko meron.
Good evening po. Welcome po in 40 days na nga po, Teddy. Baka po salamat kayo makakadating. Mag-pray ka po. Ay, pagdating po. Welcome po mag-pray ang English na basa ni John chapter 11 verses 25 to 26. Tayo po mag-pray. John chapter 11, verse 25 to 26. Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. Believest thou this? Salamat. Bago ko mag-pray, yung 40 days ay nakalaga significance ng Bible. At ikaw kung paano kwento yung Bible na 40 days, kaya rin. 40 days niya pong after 40 days, nag-asenya yun. Very good. Niya, Jesus ni may resurrection. Nag-stay 4 days. Kaya to bayo to make us to heaven. At King Old Testament, para kalong 40 days, Jesus may fast in 40 days. Moses may fast in 40 days. Uling 40 days, yung rin ang sabihan, ang symbolism na is new beginnings in life. Amen? Yes. So if Jesus stayed for 40 days before he ascended into the heavens after the resurrection, mahalaga yung Christian tradition. So, learning yung rin. Alam mo na, Opo. I don't know what you feel, but for me, when I saw the place, karas may pumakan ating calmness. Amen? Yes. This week po, yung family me, nakakal exhausted physically, yung birthday ng asawa ko, pero po, ibalat ng lupa. But na po, we were in a very beautiful silver wedding anniversary. Minuli na kami alas 12, and today, is the 40th day after nagkamatay ng Apo Teddy. Ito ang nakita ng season of a lot of tears falling down on your cheeks. But it's the season of being grateful to God, pulling balutang mo. Nano kaya kabilan ng Apo Teddy? Nano po kaya? Imagine niya. Papayala ng problema na yan. So, yung resurrection and the life, ano na ng sa pinita, kagising na mula ang kamatayan, mabibil ang kayari ng Jesus. Amen? It's not physically, but spiritually, she is resting in the loving arms of the Father in the heavens. Kaya malabo na yung pangitipong namin, we remember God in the life and in our remembrance of Him. Manalangin tayo. Dear God, as we enjoy the breeze that we feel in our cheeks, in our bodies, as we see the beautiful clouds and the light we see from the water, and for the beautiful trees and the fellowship of one another, we thank you. You have gathered us today in remembering Apo Teddy for the 40th day na po kayong pangalan. Indeed, the symbolism of the Jewish tradition, even in the Philippine tradition, that 40th is a special day, is a special number of new beginnings, of new life. And indeed, Apo Teddy has transitioned from death to life eternal with you. And for that, the family and friends who are gathered here today are grateful. We remember Apo Teddy and her loving. We remember Apo Teddy as a mother, as a lola, as a sister, as a mother-in-law, as a cousin. Remembering her today, Lord, and kayang buong pamilya, we are grateful. Kaya ako, Jesus.
bountiful, bountiful food, delicious food set before us. We remember her and we thank you. Lord, hindi kami pangyayari yun. May you reflect upon our lives. Kaya po kayang panahon na ikawin mawalan in the season of our living and dying. Mayakit sana. Ika rin kaya kami. So tonight, dear God, we thank you in the life of Akong Teddy, the legacy that she has brought and she has left. Memories ng kanyang puso at isip na kanyang kalagulang tingin, kanyang pamilya at kaluguran. Bless mo po yung pamaman that is set before us. Panamaya kalakasan, kanyang pamilya katawan. And thank you for the joy of gathering together in remembering Akong Teddy. This is our prayer in Jesus' name. Everybody will say, Amen. Pwede tayo pong palalapak in remembering Akong Teddy. Salamat po. So mga kabeli, start na. Guys, I may look like a waiter, but I'm not a waiter. What's that? Lingua. Beef. Lengua. Ano po, roast beef po. Oh, wait. Really? Sorry. Oh, this is me. This is my Okay. Move. Remember one time na punong masakang number one Should lahat. Sadong matwa. Old fashion asado. Nong. Ang yaman, kabili. Thank you po. Thank you kaya niyo. Daddy, dapat nagsipin ko na nakuha ba? Hindi na, manok. Hindi na, manyaman yun. Pork ribs. Sige, may baga. Konti lang. Asadong matwa po. Asadong sa old fashion. Kabaro. Kabayo pala.
Nando Coro, Ayan, tito, shoutout na mo. Shoutout sa mga apo ko sa Las Vegas, kay Audrey, Tita Sai. kay Ethan, at saka kay Ashley. Love you, miss you. Shoutout po. Oh, Kabeli, idol mo yan eh. Fans na yan eh. Tapos, asado matwap. Alam na. Kita mo naman kayo. Kapang. Paring kay Kabit. Teni na. Asado matwap, sir. Asado ka ng mato. Panin to na. Asadong anak. Puti ko lagi sa sayo. Beef stir fry po. Asado matwap. Ay, yes, sure. Kaya kasi yung mabisin eh. Ay, sorry. Apo, rice po. Sa kopong rice. Mag-rice. Hello po mga kabeli. Kamusta dyan, Kuya Boy? Ayos na po. Chicken pastel po. Thank you po. Hello po. Shoutout po, hello po. Pring kamag-anak mi po kaya sa Smon, mga anak kami, tako. Yan eh. Good evening. Hello po. Hello po. Ay, sila tayo. Hello po lang kayo. Manyaman na yung tao. Ano ako nga sabi nung yan, manyaman. Hello. Thank you po tayo. Sila, hello po. Hello! We are at Camp David, Sasmuan. Yeah. It's a very nice place. We enjoy the food and the place. Shout out sa mga inaanak ko dyan. Wala akong pera. Wala akong pera sa Pasko. Magtatago ako. Yeah, hello po dito. Merry Christmas. Happy New Year. Yun. Thank you po. Sige. Hello po. Yan ah. Hello po. Ay, Merry Christmas po. Merry Christmas. Yun. Thank you po. Belly. Belly. Yan ah, hello po. Hello po ulit. Shout out to Keisha. Thank you po. Hello, good evening. Ang sarap naman ng ano ni Kabeldi. My goodness, super nag-enjoy kami. Shout out nga pala sa mga taga Pulmasli dyan. Especially Kapile Street. Hello, especially to Nava family. Yapo Marling at yung kay Kenny. Thank you po. Hello po dito. Masarapan ang gusto ah. Sabi ako. Maya pabengi po kay kayo nga. At yung kay King Camp David. Camp David. 40 days na nga po. Pumi. Manyaman yung luto ng Kabeli. Yes. Yum, yum. Uling Yummy. kay gana-gana marakal pa mga natuketa. Mag-shoutout na ako. Shoutout pala ka rin Tagal. Las Matas. Pulong Masle. Ang ganda nga mo. Kerud, nandito kami. Wala ka dito. Masaya na kami dito. Libre yung hapunan namin. Thank you po. Tumahan yung mga anak. Uy, Kales. Hello. Thank you sa food. Masarap. Galing Okay. Yo, thank you. Hello. Shout out sa Acacia Boys. Hello po. Hello.
Yan, hello po naman. Hello, Bikang. Hello, Chan. Okay, hello po. Hello, na. Tita Bike. Hello po. Kumusta kayo? Thank you po. Hello po. God bless you. Tito. Hi. Shoutout po sila Ethan. Hello, tara kain. Birthday ko, kain. Shoutout po sila sila Hello, Ethan. Ate Kim, Kuya Carlo. Thank you po. Okay. Hello po dito. Okay na. Hi, Arian, Toby. Birthday ni Toby. Love you, miss you. Hello po dito. Hello, see you soon. Nathan Boy Pogi. Love you, miss you. Nakikabeli kami. Wala si Mrs. Kabeli. Opo, busy po. Busy, no? Opo. Okay. Thank you po. Okay. Hello po. Hello. Hello. Shoutout para sa nanay ko, si Ruth Enriquez. Siya yung ng event. Siya yung nagpaano ng event dito. Kay Lola Teti. Para kay Lola Teti. 40 days ni Lola Teti. Thank you po. Thank you. Hello. Tumubuno. Hello po. Hello po. Thank you po. Enjoy po. Thank you. Yan na, hello po. Yan na. Kumusta po? Okay lang po. Kain po tayo. Yeah. Mahal marunong. Hello po. Kain tayo. Kain po tayo. Yan na. Yeah, thank you po. Enjoy po. Thank you. Hello, sir. Shoutout sa mga dyan. Kain na tayo. Apo, rose sweet po. So yun mga Beli, tapos na rin yung 40 days. So sa celebration, nagpipicture taking na po sila. Ayan si Sir, oh. Shoutout sa mga di pa kumain. Kain na kayo. Thank you po. Yan, so picture na, pwede na tayo magpaalam. Nasa si Kuya hello po, tita. Hello, masarap. Thank you. Okay mga Beli, yan. Ano ba? Uwi na. Uwi na. Okay. Okay, sige. Shoutout na. Tayo mga Beli, ito na si Ma'am Ruth. So tapos na tayo, magpapaalam na po tayo. Maraming salamat po, Ma'am Ruth. Sana napasaya natin. Shoutout po sa mga kamag-anak namin. Maraming salamat sa mga dumalo. Opo. Sa 40 days ng mother ko. Thank you so much po. Thank you, Ma'am. Una na po kami. Salamat. Next time ulit. Thank you po. Opo. Okay, thank you mga Beli. Okay mga Beli, ayan, pauwi na tayo. Maraming salamat po. Thank you. Ayan. Dakal salamat kayo. Muna namin ko yan. Hi, Thank you. Kabelit. Hello po, tita. Hi, thank you po. Nice meeting you. Same to you po, tita. Manang be kami vlog you. Enjoy kami. Apo, thank you po. Yung suporta. Bye-bye po. Thank you. Yan mga Beli, tapos na tayong magpasaya. Yan, mabuti na lang lahat nagustuhan yung luto natin. So yung mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef Tay. Yan, thank you sa lahat. Maraming salamat po. Gusto niyo sumaya? Opo! Ay, batiin muna natin ang sabay-sabay si Tita Gemma nyo dahil birthday niya ngayong araw na to. Yun. Happy birthday. Tita Gemma, Happy birthday po, tita. Yan, maraming salamat Ate Gemma sa support at pagmamahal. And Kuya Roy, maraming salamat po. Ate Jo and Kuya Riz, yan, napadaan kami kanina sa Guagua. Nandito po sa boundary po ng Guagua to sa kanang Lubaw. Lubaw. Kambal, ano yun eh? Bangkal. Bangkal. Guagua Bangkal, di ba? Yan po, nasa po yung Sasman. Sasman po kami. So yan mga Beli, nagbigay si Ate Ruth ng 2,500 para sa team. Share na lang. Yun, thank you po, tito. Maraming salamat po. Maraming salamat. So yan, okay, nagpapaalam na po kami. Ingat na lahat. God bless all. Johnny. Yes, Papa. Thank you.